Ang Department of Health Bicol Center for Health Development o DOH Bicol CHD ay may mandatong protektahan, pangalagaan at palakasin ang healthcare sa rehiyon. Ang kagawaran ay naglalayong siguruhin ang bawat Bicolano ay may akses sa dekalidad na serbisyong pangkalusugan alinsunod sa Universal Healthcare Act at Philippine Development Plan. Sa pangunguna ni Health Secretary Teodoro Herbosa, isinusulong ng kagawaran ang 8-point action agenda para sa bagong Pilipinas. Katuwang ang mga local government units, bawat Bicolano ay ramdam ang kalusugan sa pamamagitan ng pagsusulong ng equity sa pagbibigay ng kalidad na serbisyong abot kaya. Kabilang na dito ang pagbibigay ng cancer screening, HIV screening, pagkamit ng 100% PhilPen target at iba pang dekalidad at maasang serbisyo katuwang ang mga lokal na gobyerno at iba pang health partners. Ligtas, dekalidad at mapagkalingang serbisyo ang hatid ng DOH Bicol CHD sa mga Bicolano sa pamamagitan ng people-centered services at pagbibigay akses sa mga abot-kayang gamot sa lahat ng life stages. Sigurado ang kalidad na serbisyo sa pagpapatupad ng regulation, licensing, and enforcement division ng mga regulasyon at paglisensya sa health facilities. Bukod dito, mayroon ding treatment and rehabilitation centers na naglalaan ng holistic at evidence-based treatment and rehabilitation programs para sa mga substance-dependent clients. Ang Bicol Medical Center sa lungsod ng Naga, Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Albay, at Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center sa Cabusao, Camarines Sur ay handang magandog ng mataas na kalidad na serbisyo sa lahat ng Bicolano. Ito ay sa pamamagitan ng patuloy na pagpapaunlad ng pasilidad at pagpapadami ng bed capacity ng ospital. Teknolohiya para sa mabilis na serbisyo ang magiging estratehiya upang maiangat ang digital health para sa mas efficient at accessible health service delivery. Bilang isa sa pinaka-disaster prone na lugar sa bansa, sinisiguro ang kahandaan sa krisis sa pamamagitan ng mabilis na pagtugon sa mga health emergency na dulot ng mga sakuna at emerging diseases. Sisiguraduhin din na bawat komunidad ay may pag-iwas sa sakit at ginawa sa isip sa pamamagitan ng health promotion campaigns nito na naglalayong maisulong ang health literacy at mental health services sa rehiyon. Isinusulong din ang kapakanan at karapatan ng health workers sa pagbigay ng fair compensation, decent work conditions, oportunidad sa career development at pagbigay kilala sa health partners. Bilang aral sa nakarang pandemya, prioridad ang pagpapalakas ng health systems upang maiwasan at makarecover mula sa mga disease outbreak at potential pandemic. Ang kagawaran at LGUs ay patuloy din ang pagbibigay ng bakuna laban sa vaccine-preventable diseases upang palakasin ang depensa ng populasyon laban dito. Sa pangunguna ni OIC Regional Director Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz, patuloy ang paghatid ng DOH Bicol CHD ng tatak serbisyong Salud Bicolnon mula sa preventive care hanggang sa emergency response. Handa ang DOH Bicol CHD magbigay ng serbisyong may malasakit at kausayan dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang pangkalusugan. Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit At programang ugnayan sa Bicol ng Philippine Information Agency Region 5.
Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol CHD Facebook page Sa PIA Region 5 Facebook page. at DWZR 828 kHz Zoom Radio. Chikahang Pangkalusugan. Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatutok kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, katuwang ang Philippine Information Agency Region 5, ugnayan sa Bicol, ang Chikahang Pangkalusugan. So narito po kami upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, mga programa at serbisyong Salud Bicolnon na hatid ng DOH Bicol. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan po ng aming Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz at ng aming Assistant RD at CMU Head Dr. Rosa Maria Birempilio. Kami ay inyong makakasama tuwing Biyernes sa ating live stream sa DOH Bicol CHD Facebook page, PIA Region 5 Facebook page, at sa 6 na PIA Information Centers sa Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. So ako po si Nicole Balhimino ng DOH Bicol CMU at kilalanin po natin ang ating co-host for today. Ayan, thank you Nicole. Ako po si Carla Briones ng DOH Bicol CMU. Tuwing Chikahang Pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga napapanahong mga health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. Siyempre, ibabahagi rin natin ang mga latest na balita tungkol sa kalusugan. Kaya makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-Point Health Action Agenda. At binabati ko rin po ng magandang umaga ang ating technical na sina Regner Almuela Jr. at Jomar Ceciliano at ang ating CMU staff na nandito ngayon kasama natin sa ating studio at ang ating mga ibang CMU staff na nasa training ngayong araw. So, welcome and congratulations Ate Carla sa iyong debut dito sa ating Chikahang Pangkalusugan. Thank you, Nick, at magandang umaga sa'yo. Siyempre, magandang umaga rin po sa lahat ng ating mga tagapakinig ngayong episode ng Chikahang Pangkalusugan. Ayan, so bago po tayo magpunta or pag-usapan ng ating episode or topic for today, ay dumako po muna tayo sa balitang DOH Bicol. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. 496 na benepisyaryo na bigyan ng libreng check-up sa DOH Serbisyong Pangkalusugan para sa Bagong Pilipinas. DOH Bicol inilungsad ang first Bicol Cancer Summit. DOH Bicol target ang 89% zero open defecation ngayong taon. Catanduanes nakapagtala ng 31% na pagtaas sa road accidents. DOH Bicol patuloy na isinusulong ang road safety. Kaso ng dengue sa rehiyon tumaas ng 33%. DOH Bicol nananawagan sa publiko na sundin ang dengue preventive measures. 14.5 million pesos hemodialysis equipment itinurn over ng DOH Bicol sa Naga City General Hospital. Narito ang mga detalye ng balita. Umabot sa 496 na benepisyaryo ang nabigyan ng libreng serbisyong medikal ng Department of Health Bicol sa isinagawang serbisyong pangkalusugan para sa Bagong Pilipinas noong March 7, 2025 sa Pili, Camarines Sur. Dinuluhan mismo ng Presidenteng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasama si Secretary of Health Teodoro J. Herbosa ang programa upang bigyang diin ang kahalagahan ng malawak at libreng serbisyong pangkalusugan para sa mga Pilipino. Pinangunahan ng mga doktor at profesional mula sa Camarines Sur Provincial Health Office, Bicol Medical Center at Bicol Regional Hospital and Medical Center
ang libreng konsultasyon at serbisyong medikal, kabilang ang dental care, medical check-ups, ophthalmology, dermatology, ENT check-ups, at pamamahagi ng libreng mga gamot. Nagbigay rin ng serbisyong pangnutrisyon ang National Nutrition Council, kabilang ang pamamahagi ng pagkain at Nutritional Council. Samantala, inilapit ng PhilHealth ang kanilang mga serbisyo sa mga benepisyaryo upang mapadali ang access sa benepisyong pangkalusugan. Bilang parte ng showcase, ipinakita rin ng DOH Bicol ang mga health logistics na ipapamahagi sa 6 na lalawigan sa rehiyon, kabilang ang mga gamot at medical supplies na may kabuuang halaga ng 11 milyong piso. Bawat set ay naglalaman ng immunization package na binubuo ng biothermal packaging system, syringes, National Immunization Program Manual at AVR. Kasama rin dito ang dengue logistics na mayroong long-lasting insecticidal nets, spray can, at repair kits. Kasama rin sa set ang mga primary healthcare logistics, nutrition package at iba't ibang gamot para sa health emergencies at management. Para sa susunod na balita, inilunsad ng Department of Health Bicol Center for Health Development ang kauna-unahang Bicol Cancer Summit noong February 26, 2025 sa Casa Lorenzo Hotel, lungsod ng Legazpi. Sa temang pagpapalakas ng mga network sa kalusugan, pagsusulong ng control sa cancer, layunin ng summit na itaas ang kamalayan tungkol sa cancer at palakasin ang National Integrated Cancer Control Program o NICC para sa pag-iwas sa sakit sa cancer at paggamot sa mga pasyenteng may sakit na ito. Ang NICC ay naglalayong bawasan ng morbidity, mortality at disability sa dulot ng cancer pagsapit ng taong 2028. Ang summit ay nagtipon ng mga health champions mula sa buong rehiyon ng Bicol, kabilang ang mga medical at cancer societies, municipal health officers, healthcare workers, kinatawan mula sa provincial DOH offices, provincial health offices, Bicol Medical Center, Bicol Regional Hospital and Medical Center at mga regional offices ng PhilHealth at Department of Social Welfare and Development. Binigyang diin ni Dr. Rosa Maria B. Rempilio, Assistant Regional Director ng DOH Bicol, ang kahalagahan ng pagpapalakas ng healthcare provider network upang patibayin ang cancer control continuum sa rehiyon. Ibinahagi naman ni Dr. John Aura Laurel Livado, ang DOH Cancer Control Division Chief, na ang Cancer Assistance Fund ay nagbibigay ng 150,000 pesos kada taon sa mga diagnostic at treatment procedures ng bawat pasyente. Samantala, ang Cancer Supportive and Palliative Medicine Access Program o ang CSPMAP ay nag-aalok ng libreng gamot sa mga pasyenteng may cancer. Ang pagkontrol ng cancer ay bahagi ng 8 Priority Health Outcomes ng Department of Health. Nananawagan ng DOH Bicol CHD sa publiko na mag-avail ng mga serbisyo ng cancer screening sa pinakamalapit na health center. Dumako naman tayo sa ibang mga balita. Humiling ng suporta at kooperasyon mula sa publiko ang Department of Health Bicol Center for Health Development sa pagpapatupad ng Zero Open Defecation Program sa buong rehiyon. Layunin ng programa na makamit ang higit sa 89.009% ng mga target household sa Bicol na may access sa ligtas at sapat na basic sanitation facilities at maideklara ang mga munisipalidad o lungsod bilang ZOD. Sa press conference na ginanap sa Virac, Catanduanes noong March 6, ipinahayag ni Engineer Lea Angela Romero Castillo, Environmental Health Regional Program Manager, na noong 2024, umabot sa 75.45% ng mga households ang may access sa basic sanitation facility. Dagdag pa rito, 15.54% ng mga munisipalidad o lungsod ay idineklarang ZOD. Ito ay isang 9.40% na pagtaas
mula sa 6.14% na naitala noong 2023. Ang DOH Bicol ay patuloy na nagbibigay ng tulong pinansyal sa mga lokal na pamahalaan para sa pagpapatupad ng programa sa sanitasyon at pag-install ng mga household toilet facilities para sa kanilang mga napiling benepisyaryo. Hinihimok ng DOH Bicol CHD ang publiko na makilahok sa mga environmental health programs at isulong ang sanitation at hygiene practices sa kanilang mga tahanan. Para sa susunod na balita, sa press conference ng Department of Health Bicol Center for Health Development sa Virac, Catanduanes noong March 6, 2025, nagbigay ng babala ang Provincial DOH Officer na si Dr. Robert John S. Aquino tungkol sa 31% na pagtaas ng mga aksidente sa kalsada na naitala noong 2023 sa probinsya ng Catanduanes. Ayon sa Catanduanes Police Provincial Office, pangunahing dulot ang reckless driving na nagresulta sa 351 na naitalang insidente noong 2023 na tumaas ng 31% mula sa 267 na kaso noong 2022. Bukod dito, ang bayan ng Viga, Catanduanes ay nagtala ng 550% na pagtaas ng mga naitalang insidente mula sa 2 noong 2022 hanggang 13 nitong Disyembre 19, 2023. Binibigyang diin ni Dr. Aquino ang kahalagahan ng disiplina kapag nagmamaneho. Binanggit din niya ang kahalagahan ng edukasyon at advokasya upang matiyak ang road safety para sa lahat, kabilang ang mga pedestrian, siklista, motorista, pati na rin ng mga hayop. Pinapaalahanan ng DOH Bicol ang publiko na suriin ang kanilang blow bag set o baterya, ilaw, langis, tubig, preno, hangin, gas, sarili, makina, at gulong bago magmaneho upang matiyak ang kaligtasan sa kalsada. Para sa iba pang mga balita, patuloy na nananawagan ang Department of Health Bicol Center for Health Development sa publiko at mga lokal na pamahalaan na mas palakasin ang mga hakbang sa pagpigil sa pagtaas ng kaso ng dengue matapos maitala nito ang 33% na pagtaas ng kaso sa rehiyon. Ayon sa datos ng Philippine Integrated Disease Surveillance Response, naitala ang 386 na kaso ng dengue mula January 1, 2025 hanggang February 22, 2025. Ito ay mataas ng 33% mula sa 267 na kaso noong 2022. Sa isang press conference na ginanap noong March 6, 2025 sa Virac, Catanduanes, pinigyang diin ni John Dominic Bolunya, DOH Bicol Dengue Prevention Regional Program Manager, ang mga health protocols upang mapigilan ang pagtaas ng kaso ng dengue sa rehiyon. Naitala naman sa 0.52% ang case fatality rate o porsyento ng mga namamatay sa sakit. Dagdag pa niya, lumabas sa datos na pinakaapektado ang mga batang may edad na 6 hanggang 10. Inikayat ng DOH Bicol ang publiko na sirain ang mga pinamumugaran ng lamok sa pamamagitan ng pakikiisa sa malawakang clean-up drive na tinatawag na Alas 4 kontra Mosquito, paggamit ng mga larvicides at insecticides laban sa lamok at pagsuporta sa pagsasagawa ng fogging at misting sa mga hotspot areas o lugar na may maraming kaso. Pinapaalalahanan din ang publiko na magsuot ng mahabang damit at gumamit ng mosquito repellent lotion bilang proteksyon. Hinimok din ng DOH Bicol ang publiko na agarang pagpapakonsulta sa doktor kung makaranas ng mga sintomas tulad ng lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng kalamnan at kasukasuan, pagkahilo at pamumula ng balat. Para sa iba pang balita, formal na na-turn over ng Department of Health Bicol ang 14.5 million pesos na halaga ng hemodialysis equipment
sa Naga City General Hospital nitong Miyerkules, March 12, 2025. Sa pangunguna ni DOH Bicol Regional Director Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz, opisyal na na-turn over ang 12 unit ng hemodialysis machines at isang unit ng water treatment system na layong mapabuti ang serbisyong pangkalusugan sa rehiyon. Ayon kay RD Albornoz, ang pamimigay ng mga makabagong kagamitan ay may malaking ambag sa mas epesyenteng pangangalaga at paggamot sa mga pasyenteng may chronic kidney disease o CKD. Dagdag pa niya, maliban sa mga may CKD, makikinabang din sa inisyatibong ito ang mga pasyenteng may high-risk diabetes, hypertension at obesity. Nagpahayag naman ng pasasalamat si NCGH Chief of Hospital Dr. Joseph Sanchez at nangakong patuloy nilang palalawakin ang akses sa dekalidad na serbisyong pangkalusugan para sa mga mamamayan. Dumalo sa seremonya ng mga ospital o ang mga opisyal ng LGU Naga City, kabilang si Mayor Attorney Nelson S. Legacion, Vice Mayor Cecilia V. Diasis, at mga miyembro ng Sangguniang Panglungsod sa pangunguna ni Committee on Health Chairman Jose C. Ranyola, kasama sina Jose B. Perez at Antonio Beltran. Dumalo din sina Engineer Rowenjan Punzalan, DOH Bicol Civil Engineer ng Health Facility Enhancement Program o HFEP, at Miss Imelda Dacanay, Development Management Officer 4 ng DOH Camarines Sur Provincial Office. At yan nga po ang mga balitang hatid ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. Hello there mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky One, tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky 1000. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Dumako na po tayo sa ating third episode at tatalakayin po natin ang tuberculosis awareness para sa komemorasyon ng World TB Day tuwing March 24th of every year. So this commemorates the day in 1882 kung saan po na-discover ni Dr. Robert Koch ang dahilan kung bakit po nagkakaroon tayo ng
TB, sakit na TB. Ito po ay dahil sa Mycobacterium tuberculosis. Yun po yung na-discover ni Dr. Robert. So, his discovery paved the way sa kung paano tayo nagkakaroon ng diagnosis ngayon and kung paano natin nagagamot ang sakit na TB. And to this day, we take advantage of this yearly commemoration para po makapag-spread tayo ng awareness and mas strengthen natin yung call to the public and to the health sector na i-prioritize natin ang TB programs dito sa Pilipinas. And as an answer to this call, the Department of Health has given a priority, and ang TB is part ng 8 priority health programs ng Department of Health. And now we are aiming for a zero TB mortality rate. Tama ba, ma'am? So, upang magbigay po ng karagdagang kaalaman sa mga programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development tungkol po sa TB prevention and control, makakasama po natin ang Senior Health Program Officer at Regional Medical Technologist Program Coordinator ng National Tuberculosis Program na si Ms. Lilia Rose Contessa T.N.C.sa. Magandang araw po, Ma'am Tessa, and welcome po sa Chikahang Pangkalusugan. Magandang araw naman po sa inyo, sa inyong lahat dyan na nanonood sa atin. Ayan. So, bilang panimulang tanong po, Ma'am Tessa, and to give an awareness kung ano po ba talaga ang, or ano po ang tuberculosis? So, alam naman po natin siguro na ang TB or tuberculosis ay isang sakit na sanhi ng bakteryang tawag ay Mycobacterium tuberculosis. Diba? Sabi mo kanina, na-discover siya ni Coach. Kaya sinasabi na Coach nga siya yung ano. It affects our lungs, kaya tinatawag natin pulmonary or other organs such as kidney, liver, or bones na tinatawag namin na to extrapulmonary. Kumbaga labas na siya sa lungs. Ano po? So, ang bacteria ito ay nalilipat ito sa isang tao kung ang isang tao na may active TB disease ay umubo, bumahing, or kahit sa pagkanta. Kasi di ba aerosol to, air droplet. So, pag active ang TB disease niya. Ano po? But, itong sinasabi namin palagi na TB is preventable and curable. No? So, ano ang objectives natin ito ng TB services natin? Sa tinanong pala ako kung ano ang TB. So, isabay na natin to Ma'am Nicole, na ano yung mga objectives ng TB services. Unang-una, yung early detection of TB. Dapat agahan natin ma-detect kung tayo ay may sakit na TB. So, pangalawa, pag may sakit na TB, dapat may effective treatment tayo. Sumusunod tayo sa gamutan na binibigay sa atin. Hindi natin to babaliwalain na pag nakaranas ka ng magaling ng maano ng katawan mo, hindi mo na pagpapatuloy. Kasi meron tong time span kung paano ka mag-iinom nun. And last, to prevent progression of TB through our TB preventive treatment. So, yan lang po ang aking masasabi. Okay, so nabanggit niyo po, Ma'am Tessa, kanina yung tungkol sa active TB disease. So, maganda pong ma-explain natin to sa public kung ano po talaga yung meaning ng active TB and then yung latent TB. Di ba po, meron po siyang difference. Yes. Later po yan sa ating So, active TB po, ito po yung, yung meron ka ng TB bacteria na may mga signs and symptoms ka, samantala po yung latent TB na wala po meron ka, kumbaga, may difference kasi po na konti lang ang bacteria mo na wala ka pang nararanasan ng mga signs and symptoms. So, yung active TB is Yan, may meron mga kang signs. nararamdaman. Okay. So, moving forward po, ano po yung mga sintomas ng sakit na TB? So, ulit-ulit natin to palagi, no, na sinasabi natin na pag meron tayong for 2 weeks or more na productive cough, tapos unexplained fever, tapos unexplained weight loss, and night sweats,
And sometimes naman po may bloody sputum tayo. Ano yung sputum? Yung dura po to. Na kasi ito ang dura po or sputum, yan po ang ginagamit po natin from testing. For testing po. Kapag no? meron na And siyang- also, may chills din po tayo nararamdaman po. No? 2 weeks or more po na yan. Ano po, na hindi mo alam. Tapos kung minsan po ay kala lang natin dumugo lang or na-irritate lang yung ating lalamunan. Kaya sabi natin, ay may dugo ako, okay na na-irritate lang to. Pero maging aware din tayo nito. Iba po ba na pag dumugo tayo? Ayan. So, i-take note po natin yung mga symptoms na sinabi po ni Ma'am Tessa para alam po natin kung ano po yung gagawin natin in case na maramdaman nga po natin yung mga sintomas na yun. So, para sa susunod pong tanong, ano po yung mga risk factors ng TB? So, ito mga risk factors ng TB ay kung ang isang tao ay may PLHIV. Anong PLHIV? Person living with HIV. Ito, gusto kong i-clear lang to kasi may mga kuminsan hindi nakakaintindi ng PLHIV. Kasi ang sabi lang, kasi person living with HIV, di ba? Yung sabi nila yung kasamahan na may HIV positive. Hindi po yun. Ito yung tao na po, itong person living with HIV, siya na po yung may tao. Tao na, positive na po siya sa HIV. Ano po? Then, yung ating mga smokers naman dyan. Diba? May program tayo sa NANCOM na, diba? Bawal ang smoking, diba? Tapos yung diabetics. Isa na po ako doon, diabetics ako. Then, also, yung mga may immunosuppressive medical conditions, malnutrition with TB contacts. May TB positive na in the same household sa isang bahay lang or of a bacteriological confirmed pulmonary TB. Ano yung bacteriological confirmed? Ito yung pag nag-positive ka sa test nila. Na mamaya sasabihin ko yung gene expert testing, may x-ray, gano'n po. Ito pa po, mga senior citizens, mga indigenous people, mga urban poor dwellers, congregate settings such as jails and prisons. Kaya diba, nagkakaroon tayo ng x-ray activity natin sa mga jails, yung i-coordinate tayo sa ating partners sa BJMP. Ano po? And ano pa yung other risk factors? Ito yung mga nagkakaroon tayo ng organ transplant, mga severe kidney diseases, cancer, medical treatment, under medical treatment such as corticosteroids and yung silicosis. Ano yung silicosis? Ito yung type of pulmonary fibrosis na mostly na-affect nito yung nag-work sa mining companies. Diba? May na-expose sila sa dust, silica dust. So, yun po yung mga other risk factors na po siya. Ayan. So, madami po pala, Ma'am Tessa, yung mga high at risk Yeah, at risk ng mga public or tao, lalong-lalo na yung mga nabanggit niyo po yung sa mining industry, exposed po sila sa silica ano yan? Silica dust. silica dust. So, yun po, isa po yun sa mga dahilan. Isa po yun. Pero kumbaga Contributor lang. Ganon. So, ngayon ko lang din po nalaman, Ma'am Tessa, yung tungkol dun sa organ transplant na pwede din pala siyang maging dahilan. Risk. Sa pagkakaroon ng TB. So, ayan. So, mga nabanggit po ni Ma'am Tessa na mga at risk, na mga population, it's better na alam po natin kung paano pangalagaan yung sarili natin. Yan. So, nabanggit niyo po, Ma'am Tessa, yung PLHIV or yung persons living with HIV. So, ang alam ko po, meron po tayong program sa DOH na kung saan merong collaboration ang HIV program at ang TB program. So, pwede po ba natin ma-explain further kung ano po? Isa ito sa ating, sinasabi mo kanina na nasa 8-point agenda to natin ngayon na TB, HIV. Kaya nagkakaroon tayo ng TB, HIV collaboration kasi yung mga TB patients natin ay tinitest natin for HIV screening na po. Kasi diba, isa sa mga comorbidity that causes po
Ano yun, parang ano na siya, Yung parang- required na siya pag may HIV ka, required Ay, na. hindi. Pag may TB ka, Ay, pag may TB ka, ino-offeran ka na, hindi natin sila ni-required. Kumbaga, kasi ang Ah. HIV counseling, ang HIV screening ay dadaan ka muna sa HIV counseling. Tapos may consent yan. Hindi natin pwede silang pilit, ang sabihin na, oh, dahil may TB ka, magpa-HIV ka na, hindi ganon. So, okay. i-offer Offer. natin, kaya natin tinatawag na PICTs, Provider Initiated Counseling and Testing. So lahat na ating mga RHU ang per RHU may 3 staff na siguro tayo natitrain dito na pwede na pong mag-counsel. Kasi hindi po tayo nito pwedeng magsabi ka agad na, uy, TB ka, mag-ano ka na. Kasi di ba ang TB is one of the comorbidities po ng sa HIV, di ba? Yes. So, i-offer lang muna po natin sa kanila until yung iba po ayaw, pero kung bumabalik sa atin ng patient natin kasi kumukuha ng dugo, every time na pumupunta sa atin ng patient natin, na TB patient, ay i-offer natin siya na for HIV screening. Ano po? So, lahat ng capable naman po ito with our HIV program manager na permission, Mr. Samuel Banico, na hindi namimigay, ako nga na, nag-allocate po siya ng mga HIV test kits po natin. Ano po? So, hindi na po ito, kumbaga, hindi dapat magkulang sa facility po. Ano po? Yung mga HIV testings po, sa mga RHU po ba natin yun? Pwede po tayo mag-access Meron siya kasi HIV screening. But, ito po sinasabi ko inuulit na ino-offeran po natin sila ng counseling muna. Tapos, kailangan na consent po sila. Hindi po tayo, at saka 15 years and above po to. So, hindi naman po pala sa pilitan. Hindi sa pilitan. Yes, yun. Oo. So, kung gusto niyo lamang po, yan. So, ayun, napaliwanag na nga natin kung ano po yung TB and HIV collaboration. So, pag-usapan naman po natin, ma'am, kung paano po natin, or balik po tayo sa TB. Sige. So, pag-usapan natin, ma'am, paano po natin maiiwasan ang TB? So, maiwasan natin to. Yung, di ba sinabi ko kanina yung signs and symptoms. Pag may naramdaman ka na nitong isa sa mga signs and symptoms na to, ay agaran ka pong pumunta or kumonsulta ka sa ating mga TB DOS facilities or nandiyan yan sa rural health units po natin. Ano po? Para po magkaroon po tayo ng libreng serbisyo sa TB. Ano yung libreng serbisyo sa TB? Yun ay yung para masabit po tayo for gene expert testing. Ano po? So, at para maiwasan, dito di ba sa ano po natin, meron tayong vocabulary na tinatawag yung CAF etiquette. Ano yung CAF etiquette, di ba? Pag tayo uubo, huwag tayong sarapan, di ba? Kailangan nakakover po ito yung sleeves natin, tapos hindi tayo dun sa harap ng tao, ibang tao. Tapos tatalikod tayo, tapos magwa-wash tayo ng hands. Diba? Washing of hands is very important palagi na sa atin ngayon. So, yun yung mga basics na po yun. Yes, Kasi, lalo na po yung hand washing and CAF etiquette, parang halos lahat po ng mga diseases ay naiiwasan through those practicing hand washing, proper hand washing, and CAF etiquette. So, lalo-lalo na po sa TB, nakakatulong po yun to prevent the spread of the disease and mapoprotektahan po natin ang ating mga kasama sa bahay, mga katrabaho po natin. And syempre, that's how or may papakita natin na nagki-care tayo sa kanila. So, kung paano po tayo mag-act sa ating sarili is also how napapakita natin na nagki-care tayo sa kanila. So, sa susunod pong tanong, ma'am, paano po ginagawa yung case finding ng sakit na to? Ito yung may tinatawag tayo dito, Nicole, na systematic screening for active TB. Ano po? Ano yung systematic screening? Ito yung systematic identification of presumptive TB in the predetermined target group using examinations or other procedures that can be applied rapidly. Yung target group natin dito ay yung na-mention na rin ng mga may simptomas. Ano po?
So, tatlo to. Ito yung active case finding, yung intensified case finding, and yung enhanced case finding. Ano yung active case finding o tinatawag natin na ACF? Ito yung pag-screen natin na ginagawa outside the health facilities. Yung pumupunta tayo nito sa mga communities. Ano po? Doon natin inaano po yung dinadala natin yung screening. Anong screening yun? Pwede yung chest x-ray. Ginagawa natin ito sa community. Ano po? Yung intensified case finding naman, ito yung mga systematic screening sa health facilities among all consults na. So in program context, pwedeng chest x-ray is being used. Ano po? Kumbaga nasa loob siya ng health facilities. Yung enhanced case finding ay ito yung systematic screening natin sa community using symptoms screening such as house to house ng ating mga community workers. Yun po. So, nag-house to house para ba house to house po naghahanap na tayo na may kayo sa loob ng bahay niya ba? Meron ba kayang may kasamahan na meron tayong inuupo kayo dyan? Yung mga symptoms na po yun. So, house to house po yun. Madami po pala tayong mga paraan para makapaghanap ng mga cases or yung case finding nga pong tinatawag. So, hindi na po excuse na magtatago pa tayo or matatakot pa tayong mag-consult or magtanong kung ano nga po ba yung nararamdaman natin, lalong-lalo na po kung TB nga po ito. Lalong-lalo na this is fatal. Pwede po sabihin na fatal siya, ma'am. Yung TB disease. Ay, grabe. Parang Hindi naman. Kasi, diba, kung meron na naman kasi tayo nararamdaman na, dapat, agaran na agad tayo. Hindi ka Hindi na aantayin. O hindi ka, oo. Kasi, ang iba kasi naman, ano nila na, nakaranas lang ng kaginhawaan ng phone, hindi na tinatapos ang gamot. Ayun. So, important na may maramdaman lang tayong ubo, Symptoms. na nabanggit po kanina ni ma'am, is magpa-check up na kaagad. Hindi na po aantayin pang lumala na magpapa-check kapag sobra na, hindi na kaya yung nararamdaman. Saka diba tuad, yung target natin ngayon is 0. Yes. Yan. Mortality. Ayan. So, next pong tanong, ma'am. Mayroon po ba tayong data ng mga kaso ng TB dito po sa Bicol Region? So, ilan na po kaya yung mga na-screen natin sa TB? I'm sorry, hindi ko ano yon kasi ongoing tayo pa ngayon ng ating although ang ating reports po ngayon ay ang reports po natin ay nakukuha po natin ito through our ITs. Ano tong ITs? Integrated TB Information System po. Nandun po yan ngayon. Malalagay po natin. Ang ano ko lang dito ay yung accomplishment po natin yung sa treatment success rate natin for 2023 at saka ang 2024 we have 94% which mataas po, nakuha po natin yung target po natin. And yung kasi yung isa pa natin target na yung deaths baga ng TB. Ano po na, di ba dapat ang sinasabi natin na wala na, yung target kasi natin walang mamamatay sa TB, di ba? So, for 2024, nagkaroon tayo ng 646 cases and for 2023, 639. So, ito ang dapat aanin natin kumbaga, doon tayo mag-goal na dapat 0, walang mamamatay sa TB. Kasi di ba sabi nga natin, libre na lahat. Di ba? Testing, gamutan. Tapos marami pa tayong paraan para maghanap ng TB. cases. So, ano pa? Okay. So, pagdating naman po sa pagpapakonsulta, nabanggit niyo po na libre po yung konsulta and medicines. Saan po kaya ako pwedeng makapag-avail ng mga ito? So, sa lahat na po natin, di ba, sa mga LGUs natin, meron tayong rural health units, di ba po? Itong mga rural health units na po dito, ay itong mga TB.certified. Nag-a-apply po sila nito, ma'am, sa adult certificate, tsaka sa PhilHealth. Wherein, ito pong mga to is, ang rural health unit ay may mga services sa TB po. Ano po? Ang services po nila dito ay yung sinasabi nilang,
direct sputum smear microscopy. Meron po nito, equip po lahat ng medical technologies po natin to sa lahat ng RHUs, and also yung sa gene expert testing natin. Pero kung dito sa Bicol region, meron tayo ng 60 pa lang po yan. So, also with our partners na ini-engage na rin po natin ang ating mga private physicians. So, di ba yung mga ating mga pasyente na ayaw muna pumunta sa RHU. So, si mga private physicians sa mga private facilities ay nire-refer po nila sa atin din yun. Kung gusto na po ng patient nila na i-refer po nila sa atin. Ano po? At, ito pa, nagbibigay po tayo ng libreng X-ray vouchers. For X-ray, vouchers po sa Vouchers. ating mga RHUs meron po. Ano po yun, ma'am? Yung pag pumunta ka na, tapos meron kang nagpapa-X-ray ka nila, bibigyan ka nila ng libreng voucher. May kamuha sila, may isang facility din na may service po ng chest X-ray, binibigyan po nilang voucher po yan. Tas libre na po yun, Yes ma'am. po, yung result po niyan, ibabalik po niya sa RHU po, sa TB.Sense okay. facility po natin, at doon po makikita po natin. So, saan ka pa pupunta, di ba? Yes, diba? Libreng-libre na. Libre na. So, napakahalaga po na yung referral system natin dito ay maayos na dito sa Bicol Region para sa mas mabilis na paggamutan. Lahat po, and pag-diagnose, pag-screen, Ayan, so maganda, tinatrabaho din po yan ng Department of Health na mas mapaganda yung referral system natin dito sa Bicol Region. So, i-clarify ko lang, ma'am, lahat po ng RHU dito sa Bicol Region ay may TB-DOTS? nakukuha po, yes po. Dapat po, ma-certify natin ulit sila as TB-DOTS. At pag na-certify sila, mag-a-apply na po sila nito sa PhilHealth para PhilHealth accredited. Bakit nag-ano tayo sa PhilHealth? Kasi po, may makukuha po sila doon na Assistance. ang capitation po na Ah. makakatulong na po sa atin sa ating mga LGUs para po mo-augment naman ang pagbili po sa atin ng gamot nila. Ayan. So, marami po talagang partners ang Department of Health pagdating po sa gamutan ng TB at Yes. kahit sa ibang diseases po natin. Ano po? So, gusto nating i-emphasize and ipaalam sa public na ang Department of Health is very much committed para tulungan kayo na mas mapagaan ang gamutan, diagnosis, treatment ng mga sakit, lalong-lalo na po ngayon dito sa ating TB program. So, sa susunod po, ma'am, na tanong, ano po yung mga treatment procedures for TB disease? Alam mo, may dalawa tayong klaseng makategorize natin kung saan ka mapupuntang treatment. Dito yung drug susceptibility testing, ay TB ang gamutan, ito ay 6 months lang. Ito yung nag-positive ito na wala pa silang resistance sa mga first line drugs. Ganun po. Tapos, yung drug-resistant TB, yung DRTB naman, ito ay 6 to 20 months po na gamutan at ito ay resistant to the first-line drug which ang rifampicin dito. At ito naman po na ang DRTB ay ma-access na po na to sa mga IDOTS facilities. Same din po ito sa mga TB-DOTS facilities na tinatawag na natin IDOTS, yung integrated DOTS na po. Ano Ayan. po yung IDOTS mo? Integrated DOTS, directly observed treatment po. Kumbaga, nandiyan na po, nasa RHU, kasi dati po, meron tayo nito mga health facilities din, ng PMD din na tinatawag programmatic for drug-resistant TB na po. Ngayon po, binaba po na natin to sa mga RHU na po. din. And we have also, na nag-a-assist sa kanila, yung ang TB technical specialist natin, na dating nag-work po doon sa drug-resistant TB, sa PMDs po. So, kumbaga, ini-equip na po natin sila. Equip na rin po sila kasi may mga trainings na po sila, yung mga atin sa mga RHUs po. So, dyan na po, sila na po ang magka-handle ng drug-resistant TB natin. Ayan, so in other words, mas malapit na po yung Yes po, treatment, hindi na po. yung diagnosis, mas malapit na po sa public or sa community. Sa totoo, nandiyan na po. Hindi na po problema na hindi namin kayang puntahan yung ganito, yung Yes, ganyan. nandiyan na po sila. Oo. Kaya nga po, yun talaga ini-emphasize natin na
let's stop stigma and discrimination Yes. sa ating mga TB patient. Mhm. Kagaya din po diyan sa mga HIV na ano natin, di ba? Mga piling Chinese. So, let's stop stigma and discrimination po sa TB. Yung mga TB Ayan. patients. Ayan. So, ayan, isa din po yan or part din po yan nitong commemoration natin ng World TB Day every March 24 po. Ano ma'am? Yung pag-end ng stigma Yes. sa ating mga TB patients and also the HIV patients natin. So, moving forward ma'am, nabanggit niyo po kanina yung gene expert. Pwede po bang mas ma-explain pa po kung ano po yung gene So, expert? ang gene expert testing, ito na po kasi yung primary diagnostic tool natin ngayon. Di ba noon, yung DSSM na sinasabi nila, TB microscopy na sinasabi nila. Meron na po tayo ito, kaya gene expert testing kasi ano na to, may machine tayo nito na within 1.5 hours ay marirelease na po natin ang result. All we need po is a specimen na 3 to 5 ml. Na tapos sa library specimen po, anong sa library? Yung laway na ano na hindi sila makakafa. Pwede na po kasi very sensitive na to, na makakadetect na po siya ng genes ng TB. So, genes na po ang tinitest po natin dito ng TB, kaya gene expert testing. Ano po, as of now, we have 60, ay ang tawag pala dito sa mga may mga facilities na ay may mga machine, mga gene expert machines, ay Rapid TB Diagnostic Laboratories. Ang tawag nito na meron sila. So, as of now, meron tayo tayong mga 60 na RTDLs. So, lahat na probinsya po meron na nito. So, kumbaga sa isang probinsya, hindi siya magsasabi na, ay, wala kami na ganito. Lahat na probinsya, meron na po nito. Hindi lang po siya lahat na RHUs or TB facilities. Pero, kung meron sa isang probinsya, may mga catchment areas naman po talaga siya. So, kaya nga inulit ko pa, ano pa binibigyan Wala natin nang sa reason. kanila? Wala nang reason, di ba? Na lahat pwede na kayo mag-access ng treatment. And, eto pa, libre po ito. Oh, Cartridge-based kasi to. So, hindi na yung dati kaming mga medical technologists nag-i-smear pa. But, dito sinasabi ko po, na yung TB microscopy or the direct sputum smear microscopy ay ginagamit pa rin po natin. Saan? Para po ito sa monitoring natin ng mga TB patients. Bakit natin minomonitor sila? Sa course of treatment nila. Halimbawa, sa 6-month treatment nila, pinapasubmit ulit po natin sila ng specimen during the 2nd month of treatment, 5th month of treatment, and 6th month of treatment. Para makita po natin kung talagang wala na po talaga sila nung bacilli na yan o nung bacteria na yun. So, saan ka pa? Dapat lang susunod ka lang po talaga sa ating mga kung anong dapat pinapagawa sa ito. Ayan, important po yun na sundin talaga as in yung gamutan, kung kailan. Kung hindi mo kasi susundin yung gamutan, i-stop ka, doon ka na po mapupunta sa drug-resistant TB. Kasi paputol-putol ka, di ba? Mas mahirap po yun. Nagkakaroon ka ng resistance. Mas mahirap po yung gamutin. Ano po, ma'am? Yes po. Ayan, so nabanggit niyo po, ma'am, yung ilang hours po yung result ulit, ma'am? 1.5. 1.5. 1.5 hour. 1.5 hours. 1.5 hours. So, mabilis na lang po yan, Yes ma'am. po. Pero, yung iba naman po kasi, talagang sinasabay niya by nila. So, kung minsan, the following day po, kung minsan na po, because of our, di ba, ang technology natin, pwede na rin po ito ma-access sa reporting natin. Now, once po sa IT sinabay, makikita na po ito nag-refer ng facility na, uy, may result na, yung open na nila po, yung integrated input ang system ng TB po. Okay. So, napag-usapan na po natin na yung diagnosis, yung treatment. Dumako na po tayo dun sa gamot naman. So, libre po ba yung gamot natin na binibigay sa mga patients natin? Natatawa ako. Alam, di ba sabi ko ulit-ulit, libre na libre po ang TB meds. Pero patuloy pa rin po tayong nananawagan sa ating mga local governments na for sustainability of the program, ay makapagbigay sila ng augmentation. Papaano? Yun na nga po na dapat po maging TB.2 certified po ang ating mga RHUs, ang mga TB.2 po natin, PhilHealth accredited po sila kasi dun po sila nakukuha na po sila.
Ayan. So maganda po na i-emphasize natin na libre from diagnosis, treatment, and also the meds. Yan. So, wala na talaga excuse, ma'am. Wala na po talaga. Okay. So, susunod pong tanong natin, meron pa po ba tayong iba pang programs or services po ng DOH aside po doon sa mga libreng treatment, diagnosis? Kasi sinasabi ko, thank you with your support. Yung, di ba, yung sa CMU, kayo, yung HPU, yung Health Promotion Unit, yung kayo Communication Management Unit. Kasi di ba po, through you, ay nagkakaroon po tayo ng mga advocacies din, di ba? Ganitong activity na ipapaabot natin ito, di ba? Sa mga ating mga ang kapwa na tao na kung minsan po hindi po natin na hindi po nila alam. And also, ito magagandahan ngayon, meron tayong mobile chest x-ray dito sa office, wherein po may mga other services po tayo na makukuha pa din sa mobile chest x-ray na po yan. Ongoing pa rin po yung process na po yun. Ano po? And lastly po, yung nag-ano po tayo sinasabi ko, di ba, TB is mandatory, yung mga private physicians na i-engage na po natin sila. Ayan. So, aside po sa mga programs and services ng DOH Bicol, meron po ba tayo or sino-sino po yung mga partners natin sa DOH pagdating po sa TB Prevention and Control Program? So, ito yung ating yung partners natin, ito yung Philippine Business for Social Progress, yung PBSP, yung Philippine Coalition Against Tuberculosis, yung PhilCat, our community organizations, Communities of Higher Risk TB, the TB Survivors. Did you know na meron silang organization sa mga TB Survivors na yung mga naging successfully treated sila, nagsishare po sila ng kanilang mga experiences po nila. And also our interagency partner. Kasi meron mga tayong mga tinatawag po natin sila kasi di ba may tinatawag tayong TB in the workplace, gano'n. So kasama po rin natin sila. And also yung mga ating, di ba sinasabi ng congregate settings na pati BJMP, sa jails and prisons na ano po natin ng partners. Ano po? Okay. So, aside po dito sa programs, meron po pala tayo, ma'am, na event tomorrow. Pwede niyo po Yes. kayang i-promote yun, ma'am. Okay, di ba sinasabi nyo na ang World TB Day ay inaan natin noong March 24, pero ngayon po ay aagahan na po natin. Ngayon, ano po? It will be tomorrow, March 15, 2025. Tayong region po dito ay, ang activity natin ay gagawin po natin sa BUSEN, Bicol University College of Engineering. Ano po, dun po tayo. Doon ay magkakaroon po tayo ng mga services na mga bibigay po natin, kagaya po ng chest x-ray for the students and also the staff na po. And then, meron po tayo doon other services lang sabi kong HIV screening, tapos ECG, gano'n po, may pill pen, deworming with our other program po, ay meron din po doon gagawin natin. So, as of 1 week na po tayo nag-prepare. Mamaya po, magsa-set up na rin po kami doon. Ayan. So, this is such a big event po para po sa ating TB program. Yes. And With your permission, baka makalimutan ko, yung World TB Day natin, na ano ba yan na theme ngayon is for a hashtag TB Free Nation, youth. Kaya nga po, ang students in youth can hashtag end TB. So, di ba, sa inyo nakasalalay ang ano namin, para mag-end TB din tayo. ayan. Okay. So, ayan nga po ang naging chikahan natin with Ma'am Tessa. Diyan po nagtatapos ang ating talakayan kasama si Miss Lillian Rose Contessa T. and Sisa. Time check, ang oras ay 11:55. So, magbabalik po ang chikahang pangkalusugan makalipas ang ilang paalala mula sa Department of Health. Gaano kakatibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB.
ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ng mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magbinti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. Gaano ka katibay? At nagbabalik ang chikahang pangkalusugan, kasama pa rin po natin si Ma'am Tessa para sa ating Myth or Fact segment. So, meron lang po akong isang myth or fact, Ma'am Tessa, na bibigyang linaw po natin. So, mahahawa po ba ako kapag hinalikan ako ng taong may TB? Is that a myth? Myth lang po ito. Diba, di sa mode of transmission natin, ano ngayon? Air droplets yun, diba? So, sa hangin po yun. Kuha natin Okay, bacteria. air droplets. So, Yes po. TB is take note. transmitted through airborne. okay. So, thank you po, Ma'am Tessa, sa ating pagsagot ng ating myth or fact. So, that was myth. Yes po. Okay. So, sana po ay nalinawan po ang ating audience kung ano nga po ba talaga yung mga makatotohanan na impormasyon tungkol po sa ating or tungkol sa TB. So, bago po tayo magtapos ng ating talakayan, meron po ba tayong pabaon na mensahe para po sa publiko, pati na rin po sa ating mga TB patients? Yes. Siguro ito po ang mapapabaon ko sa inyo na tandaan po, TB is preventable and curable. Ano po? So, also po, let us stop the stigma and discrimination to all our TB patients po. Ano po? So, ito lang po ang pwede ko sa inyong ma-share. And also, TB tests and TB medicines are free. So, ano pa nga po ba, ma'am, ang kailangan po natin? It's just lang po na tayo mga TB patients, kung may nararamdaman po tayo or ongoing ang treatment natin, ay tatapusin po natin ito. Ano po? Tapusin po natin. Ayan. So, thank you very much po, Ma'am Tessa. Yan po ang naging chikahan natin with Miss Lillian Rose Contessa T. Encisa, ang Senior Health Program Officer at Regional Medical Technologies Program Coordinator ng National Tuberculosis Program ng DOH Bicol CHT. So, sana po marami po tayong natutunan tungkol sa National Tuberculosis Program ng DOH. So, Ma'am Tessa, baka meron po kayong gustong batiin sa ating mga tagapakinig. Ay, Diyos ko. Sige, tatawagin ko tong mga nandyan po sa ating LHSD. Kasi sabi nga nila, mami daw nila ako. So, shout out ko daw sila. O, sasabihin ko ng pangalan nyo, ha? To Janet, to Hanilyn, to Pat, to Chet, to Rowena, to G, and other po sa inyo mga nandyan sa LHSD. Shout out ko daw po kayo. Ay, sa live daw to. Sige na. Okay, Sige. magandang araw po sa lahat. At dito na nga po nagtatapos ang ikatlong episode ng Chikahang Pangkalusugan. Tunghayan sa mga susunod na episode ng DOH Bicol CHD Facebook page at sa PIA Region 5 Facebook page para sa dagdag kaalaman tungkol po sa mga DOH health programs. Dito sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol, lagi naming ihahatid ang mga latest na balita at health reminders para sa pangmalawakang paghatid ng serbisyong Salud Bicolnon. Ako po si Nicole Balhimino at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi po naming pinapaalala na makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya, dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga.
kitagabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalidad na serbisyo, madaling dulog ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo, matawang solusyon ang mga kahilangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong saludo ko noon. Ika ako, kitagabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangakisagod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig ginaon. Mag-ibo paagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong saludo ko noon. Ika ako, kitagabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo, magsumba, magpabibi, magtimba.